Magandang araw po sa inyong lahat. Babasahin ko ang mga talata ng Biblia na nagpapatunay na si Virgin Mary ay hindi nananatiling birhen forever. Siya ay birhen lamang hanggang maipanganak si Jesus. Ngunit nung naipanganak na si Jesus ay hindi na siya na nanatiling birhen sapagkat sila ay nagkaroon ng sexual contact ni Jose. Si Maria at si Jose ay nagkaroon na ng sexual contact nung maipanganak na si Jesus. Ngayon, yung hindi pa maipanganak si Jesus ay birhen pa si Maria. Babasahin ko ang talata ng Biblia Mula sa Mateo 1.23.25 Ang Bagong Tipan Filipino Standard Version Bible Tingnan ninyo ang virhin ay magdadalang tao at magsisilang ng isang lalaki at siya'y tatawagin sa pangalang Emmanuel na ang ibig sabihin ay ang Diyos ay kasama natin. Pagising ni Jose, ginawa niya ang ipinagutos sa kanya ng anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria. Ngunit, hindi siya nakipagtalik dito hanggang sa maisilang nito ang sanggol at ang pangalang ibinigay sa kanya ni Jose ay Jesus. Ulitin ko po ang pagbasa sa talatang Mateo 1, 23-25 mula sa ang Bagong Tipan Filipino Standard Version Bible. Tingnan ninyo ang birhen ay magdadalang tao at magsisilang ng isang lalaki at siya ay tatawagin sa pangalang Emmanuel na ang ibig sabihin ay ang Diyos ay kasama natin. Pagising ni Jose, ginawa niya ang ipinagutos sa kanya ng anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria. Ngunit, hindi siya nakipagtalik dito hanggang sa maisilang nito ang sanggol. So, maliwanag po na ang salitang ginamit po dito ay hindi nakipagtalik. sexual po yan. Contact. Hindi nakipagtalik si Joseke Maria hanggang sa maisilang nito ang sanggol na si Jesus. So, may hangganan po ang pagiging virgen ni Maria yung uh, berhensya bago ipinanganak si Jesus verhensya. Pero yung uh, nanganak na siya, ipinanganak na, siya, na niya, ay nagtalik na sila. Ngunit hindi siya nakipagtalik dito hanggang sa maisilang nito ang sanggol. Ibig sabihin, yung naisilang na, probably after one month or two, ay nakipagtalik na si Jose kay Maria. ito po ang salitang ginamit sa Bibliyang ito, nakipagtalik. Sexual po yan. So may hangganan yung sinabi dito, ngunit hindi siya nakipagtalik dito hanggang. See? Yung salitang hanggang, may hangganan po yan. Ang hangganan dito ay hanggang may silang. Yung naisilang na, ay nakipagtalik na sila. Ay uh, meron na silang ugnayang sexual. Ngayon, salitang hanggan, ay eh, may hangganan po yan eh. Pag sinabi ko, hindi ako pumasok hanggang sa maitali ang aso, ibig sabihin, yung naitali ng aso, pumasok na. Oh. Basahin naman po natin ang, uh, ang salita ng Diyos Biblia version. Sinabi nila, narito isang dalagang birhen ang magdadalang tao at mga anak ng isang lalaki. Tatawagin nila siyang Emmanuel na ang ibig sabihin ay ang Diyos ay suma sa atin. Sa pagbangon ni Jose, mula sa pagkakatulog, ginawa niya ang ayon sa pinag-utos sa kanya ng Anghel ng Panginoon tinanggap niya si Maria upang maging asawa. So, meron silang relasyon na mag-asawa eh. Husband and wife sila eh. Hindi niya sinipingan. O, ang salitang sinipingan, sexual yan eh. Hindi niya sinipingan ang kanyang asawa hanggang sa maipanganak niya ang kanyang panganay na anak na lalaki. O panganay pa pala eh. Eh si Jesus, panganay na anak lang nila eh. So ibig sabihin, meron pang sumunod kay Jesus. Ito, oh, maliwanag, panganay na anak oh. 25. Hindi niya sinipingan. Hindi niya sinipingan ni Jose si Maria. Hindi niya sinipingan ang kanyang asawa hanggang sa maipanganak niya ang kanyang panganay na anak na lalaki. At ah, tinawag nilang Jesus. Panganay na anak si Jesus eh. Yung ibig sabihin ng panganay, may, may sumunod pa na anak eh. paano maging birhin forever yan? Eh sinipingan pa eh. Natural. Sinipingan. Di magkaroon ng anak. Oh. ah panganay. Panganay. So kung may panganay, may sumunod pa. Na ngayon, hindi na, hindi na, hindi ko na babasahin sa inyo mga talata ng Biblia na nagpapatunay na si Jesus ay may mga kapatid sa laman may mga kapatid sa laman na lalaki at babae at uh, sinabi pa doon na uh, tinawag pa pinangalanan pa mga anak mga kapatid na lalaki ni Jesus eh, apat kapatid na lalaki eh kung uh, ang uh, salitang kapatid ay spiritual di sana pinangalanan din yung mga disipulo <laughs> dahil yung mga disipulo kapatid sa spiritual eh. So, apat lang pinangalanan kapatid na lalaki sa laman. Pero may mga kapatid siya na babae at lalaki. So, eh, ito po'y sangayon po. Uh, sang po. Sumangayon po ang salitang panganay. Hindi niya sinipingan ang kanyang asawa hanggang sa maipanganak niya ang kanyang panganay na anak na lalaki. So, yan po ay sa ang salita ng Diyos, Biblia. So, may panganay, panganay na anak si Yesus. So, paano maging birhen yung, yung uh, si Kristo ang panganay na anak eh? Magandang balita, Biblia, with Deuterocanon. Canon. Na may Diotero Canon. Magandang balita, Biblia. Ito po'y Biblia Katoliko. Matthew 123 25 maglilihi ang isang berhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kaulugan ito ay kasama natin ng Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon at pinakasalan si pinakasalan niya si Maria. Magkasawa nga sila eh. Ngunit Oh, asawa sila pero ngunit ngunit hindi niya sinipingan. Oh, hindi niya ginalaw sexually, eh. sinipingan, salitang sinipingan eh. Ngunit hindi niya sinipingan si Maria hanggang magsilang ito ng isang anak na lalaki na si Jesus. See? So, sinipingan, hindi sinipingan hanggang may hangganan yung hindi pagsiping ni Joseque Maria eh. Ang hangganan, yung na nagsilang na ay ginalaw na. Talatang 25, ngunit hindi niya sinipingan si Maria hanggang magsilang ito ng isang anak na lalaki. So yung nagsilang na ay ginalaw na. O yan ang uh, napakasimple na na mga salita na binasa natin. Ang Biblia 2001 version. Ang Biblia 2001 version. 24. Nang bumangon si, H si Jose mula sa pagkakatulog, ginawa niya ang pinag-utos sa kanya ng Anghel ng Panginoon siya ay kanyang tinanggap bilang kanyang asawa. Ngunit, hindi niya ito nakilala hanggang sa maipanganak nito ang kanyang panganay na anak. O, kita, kita nyo, panganay na anak na naman si Jesus dito eh. Ang Biblia 2001 version. Panganay na anak si Jesus. Ibig sabihin, may sumunod pa eh. Paano maging birhin yung uh, sinipingan na at may sumunod pa na kapatid? Ay hindi hindi maging birhin forever yun. Kaya ang pagkabirhin ni Maria ay may hangganan. Yung uh, yung uh, naipanganak na si Jesus ay ginalaw na ni Jose si Maria sexually. May ugnayan na sila sexual. Kaya paano maging manatiling birhin forever yun? Eh dito nga panganay na anak si Jesus eh. Oh, yan ang uh, Biblia 2001 version. Ngayon, dito naman tayo sa ibang version ng Biblia. Ang dating Biblia 1905 version. Ang dating Biblia 1905 version. Narito ang dalagay magdadalang tao at mga nganak ng isang lalaki. At ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Manuel. na kung liliwa, liliwanagin ay suma sa atin ang Diyos. At nagbangon si Jose sa kanyang pagkakatulog at ginawa niya ang ayon sa ipinagutos sa kanya ng Anghel ng Panginoon. At tinanggap ang kanyang asawa. Kita nyo mag-asawa sila eh at hindi nakilala niya at hindi nakilala siya hanggang sa maipanganak ang isang lalaki na si Jesus. See? Yung na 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 na, pa, i, na, na, ipanganak na si Jesus, eh nakilala na sila sexually. So may hangganan. Oh. Dito naman tayo sa ang salita ng Diyos Tagalog Contemporary Bible. Matthew 1.23, 25 Hindi na tayo lalayo sa ibang talata eh, sa ibang versikulo eh. Bastante na to eh. Maliwanag, simple na Tagalog, simple na English na to eh. Matthew 1.23, 25 magbubuntis ang isang birhen at mga anak ng isang lalaki. Tatawagin siyang Emmanuel na ang ibig sabihin kasama natin ang Diyos. O Diyos ang tawag dito kay Jesus eh. Kasi nagkatawang tao to eh. Nang magising si Jose, sinunod niya ang sinabi ng anghel at pinakasalan niya si Maria. Pero, hindi siya sumiping kay Maria hanggang sa maipanganak nito ang sanggol na si Jesus. See? May hangganan, hindi siya sumiping eh. Pero may hangganan. Kasi may salitang hanggang dito eh. 25. Pero hindi siya sumiping kay Maria. Si Jose hindi sumiping kay Maria. Hanggang, kita nyo, may hangganan eh. Oh, kung sasabihin ko, ako hindi matutulog hanggang uh, alas 12. O pagka pag, uh, pag uh, sapit ng alas 12, natulog ako. O may hangganan eh. May salitang hangganan eh. 25. pero hindi siya sumiping. Ayun, salitang sumiping. Sexual contact yan eh. Love making yan eh. O, sexual na physical na contact yan eh. O, pero hindi siya sumiping kay Maria hanggang sa maipanganak nito ang sanggol na si Jesus. Yan po yung napakaliwanag po dito sa ang salita ng Diyos Tagalog Contemporary Bible. Kaya as a review, si Berhin Maria ay hindi na natiling Berhin nung naipanganak na si Jesus. Bago maipanganak si Jesus, ay birhin pa si Maria. Ngunit nung naipanganak na si Jesus, na kanilang panganay, ay ginalaw na siya ni Jose at panganay pa si Jesus. So, hindi na siya nananatiling birhin. Reviewin natin yung mga versyon ng Biblia. Ang bagong tipan Filipino Standard Version talatang 24. Paggising ni Jose, ginawa niya ang ipinagutos sa kanya ng anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria. O sila, pinakasalan eh. Ngunit, hindi siya nakipagtalik dito hanggang sa maisilang nito ang sanggol. Si Jose ay hindi nakipagtalik kay Maria eh hanggang sa maisilang nito ang sanggol. So, may hangganan eh. Kung nga uh, sasabihin ko, hindi ako pumasok hanggang sa maitali ang aso, ibig sabihin may hangganan yung hindi ko pagpasok. Pero yung maitali na ang aso, pumasok na ako. Kasi may salitang hanggang eh. So, 25. Ngunit hindi siya nakipagtalik dito kay Maria hanggang sa maisilang nito ang sanggol. So Yung pagkabirhin ni Maria ay hanggang, hanggang uh, maipanganak lang si Jesus. Yung uh, hindi pa maipanganak, birhin siya. Pero yung naipanganak na, ay ginalaw na siya ni Jose. Uh, nabasa natin yan sa mga talatang Biblia na binasa ko. Ito na naman. Ang salita ng Diyos, Biblia 24. Sa pagbangon ni Jose mula sa pagkakatulog, ginawa niya ang ayon sa ipinagutos sa kanya ng anghel ng Panginoon. Tinanggap niya si Maria upang maging asawa. O mag-asawa po sila. Hindi niya sinipingan. Kita niyo ang salitang sinipingan? hindi niya sinipingan ang kanyang asawa hanggang sa maipanganak niya ang kanyang panganay na anak na lalaki. Panganay si Jesus eh. Eh pag uh, panganay, ibig sabihin may kapatid pa eh. May sumunod pa eh. Paano maging birhin yan? Na panganay pala si Jesus eh. May sumunod pa eh. Eh magkamali ba ang Biblia? Oh. Oh, 25. Hindi niya sinipingan. Oh. So, sexual ito eh. Sexual contact ito eh. Love making ito eh. Hindi niya sinipingan ang kanyang asawa hanggang sa maipanganak niya ang kanyang panganay na anak na si Jesus. Panganay pala eh. So, hindi nga pwedeng mananatiling birhin forever eh. Birhin lang yung hindi ma hindi pa naipanganak si Jesus. Yung naipanganak na ay hindi na birhen eh. Sinipingan na ni Jose. Kaya nagkaroon na siya panganay lang si Jesus eh. Mateo, uh, magandang balita Biblia with Diotero Canon, Catholic Bible to. 24. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon at pinakasala niya si Maria. Ngunit, hindi niya sinipingan si Maria hanggang magsilang ito ng isang anak na lalaki. Napakaliwanag po eh, may hangganan yung pagkabirhin niya eh. Ang Biblia 2001 version, babasahin po natin, 24. Nang bumangon si Jose mula sa pagkakatulog, Ginawa niya ang ipinag-utos sa kanya ng Anghel ng Panginoon. Siya ay kanyang tinanggap bilang kanyang asawa. Mag-asawa po sila eh. Ngunit, hindi niya ito nakilala hanggang sa maipanganak nito ang kanyang panganay na anak. Panganay na anak si Jesus eh. So, panganay na anak, may sumunod pa. So, paano maging behind forever? Uh, dito na naman tayo sa ang dating Biblia 1905 version. 24. At nagbangon si Jose sa kanyang pagkakatulog at ginawa niya ang ayon sa ipinagutos sa kanya ng Anghel ng Panginoon at tinanggap ang kanyang asawa. At hindi nakilala siya hanggang sa maipanganak ang isang lalaki na si Yesus. Uh, dito na tayo sa Ang Salita ng Diyos Tagalog Contemporary Bible Version. Mateo 1, Kapitulo 1, Versikulo 23-25 magbubuntis ang isang birhen at mga nganak ng isang lalaki. Tatawagin siyang Emmanuel na ang ibig sabihin kasama natin ang Diyos. O Diyos si Kristo dito eh. Nagkatawang tao kasi yung ang Diyos ay nagkatawang tao. 1 Timoteo 3.16 Yan ang uh, salita ng Diyos ay nagkatawang tao. 24 nang magising si Jose sinunod niya ang sinabi ng anghel at pinakasalan niya si Maria pero hindi siya sumiping kay Maria hanggang sa mai panganak nito ang sanggol na si Jesus. sige So napakaliwanag po talatang 25 pero hindi siya sumiping. So, hindi siya sumiping until forever ba? May hangganan eh. Pero hindi siya sumiping kay Maria hanggang sa maipanganak nito ang sanggol na si Jesus. So, may hangganan. So, nung uh, naipanganak na si Jesus, ay sumiping na. Eh, simple lang naman itong mga wordings dito eh. Eh kung sasabihin ko, hindi ako pumasok sa bahay hanggang sa itali yung aso. Ibig sabihin may hangganan yung hindi ko pagpasok. Yung naitali na ay na, eh pumasok na ako. Kasi may hangganan eh, may hangganan eh. Oh. So napakaliwanag po na si Virgin Mary ay hindi na natiling Virgin forever. At uh, nabasa po natin sa Mateo 1:23-25 na may hangganan ng kanyang pagkabirhen. Yung uh, naipanganak na si Jesus ay nagkaroon na sila ng sexual contact ni Jose. Ni Jose. Kaya hindi na siya birhen. At sa sa the same, sa talatang yan na uh, binasa natin na si Jesus ay panganay na anak ni Jose at ni Maria. So, kung may panganay na anak, ay eh, ibig sabihin na uh, sinundan pa 'yon. Eh kung sinundan ka na <laughs> first born nga sa English tawag eh, panganay na anak sa Tagalog. So kung uh, panganay si Jesus, nangahulugan simple, simple English lang, simple uh, wording na si Jesus ay may kapatid na sumunod. Kung uh, sumunod, sinundan ng uh, another child ay hindi nga birhin. Hindi birhin forever. Si Maria ay birhin, birhen lamang nung hindi pa siya nanganak. Pero yung na ipanganak na si Jesus ay nagkaroon na sila ng sexual contact. Ay sinipingan na ni Jose si Maria. Ay hindi na birhin. So, yan po ang katotohanan na nabasa natin sa Mateo Kapitulo 1 talatang 23 hanggang 25 na si Virgin Mary ay hindi na nanatiling berhin. siya ay nagkaroon ng sexual contact with Joseph noong uh, naipanganak na si Jesus ay nagkaroon na sila ng sexual na ugnayan sa isa. At Jesus ay panganay na anak ni Maria. Kaya hindi na nananatiling birhen si Maria forever. Siya ay birhen lamang noong hindi pa ipinanganak si Jesus. Pero yung naipanganak na si Jesus, hindi na siya birhen. Sapagkat nagkaroon na sila ng sexual na ugnayan ni Joseph. Maraming salamat po sa inyong pakikinig and God bless you.